God! Nahulog yung phone niya. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. Sayang. 20 kilometers pang ganito. Oh my God! Nahulog yung phone niya. Katutuloy pa ba tayo? Sigurado. Huwag mawala ng pag-asa. Ganun ako dito. Huwag kang mabasag ah. $50 na naman. My God. Oh my God! Oh shit. Ano ba naman ito? Nahilo na ako. Ay tayo. Tiwala lang. Basta ganito. Magtiwala ka lang sa kotse. Kung simentado siguro to. Ay panit din. Hindi na adventure. Oh! 19 minutes pa. Ang niluluto ng asawa ko. Egg. Egg. Egg lang. Wow. Dito na ba tayo? Yeah, pwede na tayong tumira dito. Man. Umay sa tayo kay Alok. Camper na tayo. Tingnan mo nga naman yan. Kakarating lang namin. Ito yung mabubungad mo. Ito yung tent namin. Look, small tent lang. Ito yung mga gamit na hindi pa Ay, nakaya. yung ano upuan nga yung maliit. Nandiyan o. Kaya nga, gagamitin ko dun. Nahirapan din kaya ako. Wow. Sa personal. Harapan ka asawa ko. Ito yung mabubungad namin bukas. Kasi isang araw lang kami. Parang drawing lang oh. Shoot. Postcard lang namin to nakikita eh. Tingnan mo. Tingnan nyo. Ayan. Ito yung mabubungad nyo. May lista rin dito. Ayan. Simple lang. Simple lang naman ang aming pangarap. Na tayo ay lumipad. Maglakad sa ulap. Yan. Lapit ko kayo. Yan. Inoff mo kasi. Meron yan, i-down mo lang. Wala daw siyang apoy. Paano? Ay, inoff mo eh. Hindi ko inoff. Inoff mo. Hindi I-click mo lang. Oh. In all the way mo no.
Hindi pa kuno. Hindi umaamin. Oh, yeah, enough ko. Pero kanina nawala siya. Tingnan mo naman ang itlog ng ang pagmamahalan. Tas spam ng buhay ko. Walang facility. Dito siguro kami tatay. Facility naman. Ano ba talaga? Facility. Ano facility? Facility. Bisaya. Bisaya. Facility. Bisaya ako, tangik. Proven ng tested. May kaingin doon, oh, nangyayari. Mamaya maliligo kami. Asawa ko, no? Tapos after maligo, Tulog. tulog agad. Kung gusto nyo mag-book, may lugar pa rito, oh. Hindi namin ginagamit. Kasi hindi siya happy. Dito kami tatay mamaya. Iihi lahat. Kasi walang dito kami tatay kasi walang Facility. buli siya, oh. Walang facility. Dapat may basurahan. Baka maubos agad yung iyok mo na naman. Pinalitan ko lang. Yung matingnan nila yung kwarto natin. Ito yung kwarto namin. Maliit lang pero Facility. tingnan mo, ang ganda. Adventure. Dito na kami maninirahan. Yung kulay white na yan, pag umulan. Gusto mo yung may malusado. Ha? Ano? Malusado kasi. Anong malusado? Yung hindi masyadong yan. Lutuin mo lang maigi yung spam. Hindi ito egg tamog. Oh, pwede yan. Gusto mo nga malusado? Oo. Mahal mo ako? Of course. Ba't kinikilig? Hindi ako kinikilig, sugatan kita. I love you nga. Love you too. Tingin nga, tingin ka. I love you nga, I love you too. Sabihin mo ko, I love I you. love you, ha? Tingin ka sa akin. Wait lang, baka masugat kita. Sabi, gusto ko makita yung I pagmamahal. love you, ha? Yung ibig nga naman. Manda kayo lahat mamaya. Naliligo kami sa tabing lake. Tabing lake. Wala ang ganda doon, no? Ang ganda naman yung pagkaano mo. Siyempre professional. Sige guys. Paalam ka na asawa ko. Awa ko. Malamig kaya yung tubig, ha? Video pala. Kinakain niya grabe. Kumain sa ang sarap niya kumain. Ang cute pa pagkakain niya mami oh. Gonna enjoy. Ang grabe ka naman. Natatakot naman sa iyo yung mga animals. Nagulat ka. Umalis. Hindi mo magulat sa ginagawa ko. Ayun na. Ano na ito? Asan? Nasa garbage natin. Itaas. Nasa? Itaas ng garbage. Ay, oo nga. Share kayo. Pinapakain niya ng Ayun na siya. Ayun na siya. bawang. Ayun na siya. Ilapit natin. Chipmunk. Ang gusto niya. Ano pinakain mo? Bakit mga kakama video? Boy bawang. Ha, kahit ang boy bawang, ibang klase ang Ang dating. ganda Dito Yeah, na bakit tira. na? Magtatawag pa yan.
Wala na. Wala na. Mo sana para Nyamatin. doon ang tayo dito. Hindi, kasi ganyan ka ta. Tignan niya. Ay, naka-on ka na pala. Nyamatin. Akala ko din. Slow mo naman. Tapos pagbalik mo ulit, wala na yan. Yeah. Han, hindi ko makita. Ayun, oh, yun. Oh my gosh. There you go. Where's the other mo? Ayun pa. Ang dami. Asan pa yung isa? Meron pa akong nakita ang isa kanina. For sure, ito yung mama nila. O baka nakuha na nila. Yung mama. Lapid daw. Sobrang lakas.